Ano nangyari? This is Nico Hotel. Ang ganda, no? Pasyal po kayo sa mga ano lang, mga lobby ng hotels. Or at least makita niyo yung anong meron dito sa aming isla. Yan, lobby ng ano, ng Nico Hotel. Sa kabila is Vaki. I guess they're just, same owner. They're the same owner. Kasi ang lot and the design of the building is similar. So it's just same owner. So dito, sa Vaki. Tayo doon kasi may mga tao. Doon lang tayo dumaan. Dito. Ayan. Ayan. Ayos ng labasan. Doon yun. Doon. Dito. Ayan. Stop muna. Basta ako'y ano lang. Ngumuya na ngumuya. The French fries. Cowgirl. Ano ito? Lobby na ba? I know, not yet. Sorry, I'm going to the other side. It's not their lobby. Their lobby here is... No, this is not the lobby. I'm confused. Right here. This is Lotte Hotel. Ayun na punta. Lotte Hotel. Doon tayo sa kabila doon. Sa may lobby mismo. Padaan ka. Ay, tinutour ka lang sila. Tour lang. May dinner show sila. And then ano lang dito. Next is Westin. We're going down to Westin. Oops. Ay, naglalakad, tumatawid. Go. Here. It's Westin Resort.
Why trapped? I'm trapped. May celebrations yun yan. Kaya traffic yung lobby. Dropping off or unloading. You mean loading or unloading? Hey, we're reversing. Yan, lobby ng Western. Tatlong kapatid ko ang nagtrabaho dito. For years. Baka 2 decades. Tagal sila nag-work dito. Okay? Where are you going? Okay. Get tayo. Ang Western parang ship ang form ng building. Parang Titanic. Stop. So we have to stop. Friday, it's party. Or do I have to go to the other side? I guess wait. Tagal ng light ha. Ano ba ito? Hindi ko alam kasi kung kailangan kong pumunta sa gilid. Ay, pumunta siya sa gilid. Kasi, ako punta doon eh. Hindi rin tayo mga tatayid. Nagmamadali siya, pero narang din. May mga tumatawid. Masyadong magmadali. Ayan, ganon dito pag may gabi na. Dahil naglalakad. Wala, saan na bang lobby? Did I pass it? Hi! I passed the lobby. So never mind. Ano ko yung Reef Hotel. Lobby ng Reef Hotel. Ito rito ang tinatawag na Pleasure Island. Pag July,
may ano dito. It's like barbecue sa festival. Iba bang hotels or restaurants may stand sila ng barbecue. Maraming tao. Okay, it's the plaza. I guess hindi na ako pupunta doon sa may ano ba? Hindi ko alam saan ang labasan. Baka pumunta ako sa taas. Hindi ako makalabas dito. So, well, anyways, yan ang this part, the plaza. Okay, dadan lang. Ayan. Uy, that's nice. Bago yan ah. Oh, that's nice. Yan ang daming turista. Madaming turista naglalakad. And paggabi kasi wala nang init. Pero siya, pag ano din, daytime, marami din naglalakad. Ayan, hotel. Yung Hyatt, na-miss ko na naman. Ano eh, dada ng dada. Ayan. Well, anyways, it's okay. Maybe next time I'll take you around. Nangyari dito sa building na to? Daming may businesses dyan. Yung pandemic, ang dami talagang nagsara. Ang daming pinasara ng mga businesses. Dami nang wala ng trabaho. Or good thing na lang yung federal may tulong. Swerte sila. Ang mga nawalan trabaho may natanggap silang malaki-laki. Kami na may trabaho, sorry, ano lang, regular. Kung magkano sweldo, yun pa rin. Ang nawalan ng trabaho, ang laki naman nila. Mga nakuha. Andito pa rin tayo sa Lower Tumon. Dito is Holiday Resort. Ayaw ko pumunta ng lobby, baka ma-trap ako. Dito may bagong hotel. Ano ba ako dito? Saan ba ito? Saan ba yun? Ano nga? May bagong pangalan to. Bago ng owner. Ano nga ba yun ulit? Nakalimutan ko. Crown Plaza. Yeah, Crown Plaza Hotel. Ano muna natin? Patawirin muna natin mga yan. Bagong bukas to eh. Kasi na-renovate. May kamahalan. Kasi ang laki ng ano. It's like billion. They spent $1 billion to renovate the building. So ngayon,
Okay, may naglalakad. Papapawis. Sana all. Sana ko rin. Papapawis. Tatay ng Hilton. Iba pa palang hotels bago Hilton. Ang sarado itong ano ah. Yung sarado nga ito. Sinara nila. Meron din sa Royal Orchid. Dali ha, sorry ladies. Dito tayo sa lobby ng PIC, Pacific Islands Club. Nagtrabaho dito dati si nanay at tatay. Daan lang tayo. Ano to, mataas na building. Hindi mo siya makita gabi. Exit only. Okay, it's clear. So we go. So working ng PIC. Madilim dito. Sana more lights. Para safe ang tourists. Kasi may mga incidenting hindi maganda. May mga ano din eh. May mga laka-laka din. Dito ang GVB office. Guam Visitors Bureau. Madilim, my goodness. Mga ilaw, kailangan ayusin. Dadaan ng Reyna. Reyna ng Gontay. Paka. Okay, punta tayo ng Hilton. Lobby ng Hilton Hotel. Seafood cravings. Ganda sana ang daytime oh. Ganda ng mga bulaklak sa paligid. So colorful. I love its color. There's Hilton, madilim, hindi masyado makita. Hindi masyado makita. Dadaan. Busy din. Puno yung parking. Although hindi na akong pa-park, nakikidaan lang. Ayan, nakikidaan ko nga. Pasya lang. Itong lobby nila, mga military personnel. Namiss ko naman mga anak ko. Kakamiss. Pag may nakikita ko mga military, ay Diyos ko, mga anak ko. Ayun lang,
Instead of ano, lobby. Dun tayo. Parking nila puno. Puno. Kidaan lang po ako ha. Masyal lang. Masyal pa siya. Yun ang ganda. Pink na pink. I love its color. Pretty color. A beautiful color. Saan bang punta mo? If you're turning right, go all the way up now. Kaya hindi alam dito yung ano nito. Saan dumiretso siya? Okay, go. Move your car. Move your butt. See? Di nga alam. Sorry. Ano ako. Ayokong magpatuloy kasi baka ako'y na pulisya. Kung bayad, mahal pa man din. At ayokong magka-record. Half a day primary care surgery. Ganito dito yung mga nagka-construct, may mga signage. Okay, signage. Kasi sa atin, my goodness, napaka dami na di disgrasya. Kasi kulang ng signage. Papasa kung maraming nakabantay. OSHA is yan, mamasid palagi. Malaking penalty pag sakaling hindi sumusunod sa mga rules and regulations. Ayan. Back to tayo. So dito ulit. Jamaican Grill. Jamaican Grill.
Royal Orchid. Ano meron na dito sa kanila? Parang ang ganda. Kasi parang nagsara sila. Pansamantala. During pandemic. So, this time, akit tayo. Ayan. Akyat. Ayan, I love Guam. Tapos doon sa across the street is Kmart. Dan po rin kayo sa may lobby area. Music, nice try. Your music when you want it, all day, all night. Okay, anyways, we're going across the street, which is Kmart. Tayo pupunta. Oops. Ayun, Kmart. Madilim. Hindi masyadong makita. Wala. Ang Kmart sign. Dilim eh. Dapat may ilaw yung Kmart. Nag-suggest. Ang Kmart dito sa Guam is the biggest Kmart all over US. Grabe itong ano to, driver. Kung damiretso ako, nagkikis kami. Ayan. Ayan. Diyan ay may mga ang mga nakapalda ay from ano mga taga-Islam. Oh my God, dimiretso na itong babaeng to. Hindi ko siya napansin. Sa gilid siya, grabe. Di mo na nag-stop. Stop, look, and listen. Dito ako. Takadadaan. So anyways, yun yung Kmart. Yan ang pinakamalaki. Maluwag siya. Tayo, pasok tayo ng Marine Drive.
Waterworks, GTA. Ayan, GTA. Sa kanan. Tapos dun across sa corner, under construction, yung ano, yun. Cost 360 Bank. I used to bank with Cost 360. Wala na, no? Naisara ko. Nag-construct sa bahay. I need some funds. I needed some funds. We're still hindi natapos. Kasi mahal na ng materials. Naging times 3 na, or even more, I guess. Kaya tigil mo na. Pag nanalo na ng loto, siguro. Kaya kung tumaya. Kasi walang mapapanalunan kung hindi tumataya. Okay, let's go. We go. We go. Ayan. Sumagal din sa Guam, mga anak ko. Ayan ang Guam. Port ng Guam. Kaya miss nyo lang. Hanggang dito. Ayoko nang pumunta dun sa ano. Ito lang. Dito lang. Pasyam. I'm bored. Horizon Condominium. Ayan ulit yung Alpha Insurers. Yan natin sa mga gabi. May ano. Damn. Cross the road. Tingnan mo na. Ay, naka. Ano dyan, ha? Have to be good. Tapos punta tayo dun sa konti. Ayan, no? Jollibee. Can you see that? Jollibee. Hi. Where am I going? Yes, sorry. Sorry na, sorry. Okay, this way.
Micronesia mo kasi nano ko sa isa eh. Parang papasok. Takot. Medyo ilag. Ako tuloy ang na ano. Ayan, Macy's. Ilag. Ayan. Parking ng Micronesia Mall. Maluwag. Pero pag may ano dito, events, punong-puno. Grabe. Puno talaga yan. Ay, papakita ko sa inyo sino madalas kong puntahan dito. Sino ha? Guess who? Guess who? Ayan. Ayan siya. Ayan, nagpinapuntahan ka dyan. Dito, si Jollibee. Ayan, di ba? Si Jollibee, ala. Pero, not today. Kasi may burger ako to eat. I ordered burger. Siya lang. Dito tayo ulit. Sana ng Micronesia mo. Maraming kababayan natin nandyan. Naghihintay ng ride. Dami kumain na. Wow, puno. Puno sila. Okay. I guess this is all for now. Mga kababayan. Hanggang dito nila na pamasyal. Dito sa loob ng Micronesia Mall. Parking lot. Pasyal ko na kayo. Uy! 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 Kasi tawid din siya sa wrong tawiran. Kaya tuloy. Ayan, Payless and Ross. Payless. Hindi ko kaya. Ito may ikot na phone. Ako dadaan. Or doon na. Doon na sa kabila. Ayan. Dito. Ayan ang freeway. Skyway. Tulay. Tulay ng mall. From the parking lot. Taas muna tayo dito. Ayan. Labasan ng Micronesia Mall. This is called Fatima Road. Kabilaan is Mobile gas station. So I guess I have to stop. Hanggang dito na lang po muna itong ating pamasyal. Okay, mga kababayan. Ito na
pasyal. Bye, good night.